Hello mga baby, talaga naman mahal na mahal ng mayor. Baby, talaga naman thousands of LED lights ang ginamit dito sa park ng Bayambang para lang ipakita sa mga kanilang mamamayan na ang ganda ng pagsapit ng Pasko at pasyala ng mga tao dito sa mismong pamayanan ng Bayambang. Ayoko na sa one. Sino Shiro eh? Wala. Ako may wife ako. Una. Saan dyan? Hindi pagkain yan.